si Pastor Cesar Llave and Pastor Chi Llave. Welcome po sa inyo. Good afternoon po. Salamat. Pakibati po lahat ng Good afternoon, everyone. Hello po mga kapatid, mga abangers. Sa inyo pong church, bati po silang lahat. Ang aming mga kapatid sa JFGC, Santa Rosa and Cavite, good afternoon to everyone, maging sa inyong lahat. Lalo na sa ating Panginoon. And may God bless us all always. Be safe, kapamilya. Wow, wow, wow. So, sige po, ready na po ba tayo, mga kaabangers? Sabihin niyo lang po dyan sa ating comment box. Ready na kami. Ha? Sabihin niyo lamang po dyan. Comment po tayo dyan. Ready na kami. Okay. So, Pastor Cesar, no po. I've seen your church, no po. Nakita namin yung napaka-humble na inyong church dyan sa dagat, no po. Dyan sa Cavite. Pastor, pwede niyo po ba kaming ikwento niyo po sa amin, no? Kamusta naman po ba ang ating kabataan? No, ang inyo pong family first po. Una po yung inyong pamilya, no? Ang inyong father, ang inyong magkakapatid, kayo po ba'y pang-ilan? Sige po, Pastor Cesar. Magandang hapon sa bawat isa, higit sa lahat sa ating God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, no? Mga kabangers, good afternoon everyone, no? By the way, ang tatay ko pala si Eliseo R. Llave, ipinanganak sa Metro Manila. Ganon din po ang aking mother na si Flor Dalisa Siliabe, ipinanganak din sa Metro Manila. Pero ganun pa man, ang aking mga magulang ay kasama na ng ating mahal na Panginoong Jesus sa kanyang karya. At ganun pa man, meron po, walo po kami magkakapatid. Bali, anim na lalaki at dalawang babae po. Bali, pang-apat po akong sa magkakapatid po. At maraming salamat po. Kamusta po naman si Pastor Chi? Pastor Chi, kayo po. Kamusta naman po kayo? Amen po. Glory to God. Sa grace po ng Panginoon nakakaraos naman po. Amen. Hindi amen. Pinapabayaan. Sige po, umpisa na po natin. Pastor, Pastor Cesar, kayo po, sabi niyo po ay pang-apat? Pang-apat po. Kamusta po ang buhay ng isang anak na pang-apat po? Ibig sabihin, pang-fourth po kayo sa inyong magkakapatid. Kamusta po ang inyong buhay, magkakapatid? Well, sa totoo lang, pinanganak po kaming talagang mahirap na pamilya. No, I still remember during that time, no, but the most important thing, Christ-centered family kasi kami. No, importante, may Kristo Jesus sa aming pamilya. Sa totoo lang po, during that time nung maliliit pa po kami, no, pagka bakasyon ko, grade 1, grade 2, nagtitinda po ako ng dyaryo. Mga bulletin today, balita, at iba pa po mga ano. Kamusta po ang buhay na bilang isang bata, bilang isang estudyante ay nararanasan nyo na pong gawin ang mga bagay na ito, Pastor Cesar? Well, sa totoo lang, kahit sa konting kinikita ko, pag naubos ko na yung aking dyaryo, pagdating naman ng tanghali, magtitinda naman ako ng lumpia. Pagdating naman ng hapon, magtitinda naman ako ng mga biko. No, wow. Siyempre, yung oras. At sa konting kinikita ko po, ibinibigay ko po lahat yan sa nanay ko. Wow. No, para makatulong lang kahit ganit sa ganung edad ko po. At least enjoy po ang bawat isa po sa amin. Ilan taon na po kayo noon, Pastor? Siguro po, during that time, mga 7, 8, and 9 wow. years. Nagtitinda po. Pwede niyo po bang ikwento sa amin, Pastor? Paano po tayo pinalaki ng ating mga magulang? Yung pagmamahal at disiplina, kamusta po? Paano po ba ang pasunuran sa inyo sa loob ng bahay? Sige po. Ang father ko po kasi medyo maigpit po siya, no? Laking simbahan po kasi ang tatay ko. Nagli-lead siya, mass commentator, presidente siya ng Porcilio in Christianity, presidente siya ng maraming mga ano po, gawain, no? Kaya napakahigpit po siya.
Pero ang nanay ko naman po, sa bahay lang po siya, hindi siya tatrabaho. In fact, nagtatrabaho during that time, ang tatay ko sa Malacanang, during the time of Ferdinand Marcos po, no? Okay. Kaya medyo hirap lang po talaga yung buhay po namin. Pero at least masaya naman po ang bawat isa at may pagmamahalan, may pagkakaisa po sa biyaya ng Panginoon. Amen. Pastor Cesar, nabanggit niyo po na pang-apat kayo. Ano po? Pero ano po ang nagbunsod sa inyo o nagbigay ng lakas ng loob para sa murang edad na 7, no? 7 years old ay nagkaroon na kayo ng courage magtinda, no? Naisip niyo na 'yon. No po? 'Yun yung gusto ko pong gusto po namin malaman. Paano po dumating sa inyo yung ganyong pagsisikap? Sige po, Pastor. Opo, kasi po, no, sa totoo lang dumarating kasi nung mga panahon na 'yon, ang ulam na lang namin ay toyo, minsan vinegar na lang, minsan yung ropek, yung panahon kasi yon, 5-5 pa, no? Pastor, lima, may tanong po ako. Po. Ano po ang mas paborito nyo, yung toyo o yung suka? Kung ano po yung meron, paborito ko po yun kasi meron man po tayong kasiya. Importante, everybody's happy po. Solid. Oh. Nabanggit niyo po yung cropek. Totoo yun, ano? Yung dati, naalala ko, yung cropek o yung chicharon, ano? Sausaw mo lang sa suka, pwede mo ng ulam, ano po? Opo. So, paano niyo po ginagawa yun, Pastor? Paano po nakakaraos kayong magkakapatid? No? Walo po kayong lahat. Kasi po, yung kapatid kong babae, siya yung masinop, eh. Hmm. No? Siya yung masinop, siya yung gumagawa ng paraan bukod sa nanay ko. At during that time naman, ang nanay ko naman, pagdating ng umaga, nagtitinda siya ng mga lugaw, sopas, miswa. Pero alam naman natin po yun, kukunti lang ang kinikita. Mm-hmm. Kasi dumating na rin yung nabankrupt na rin po siya. Kaya napilitan na rin po nga pong magtinda ng mga dyaryo, tinda ng ice drop, at turon lumpia po. Wow! Sige po. Punta po tayo kay Pastor Richie. Kasi Pastor Richie, nakangiti lang. Pastor Richie, kayo po ba? Kamusta ang inyong kabataan, Pastor Richie? Ano rin po kami, mahirap din lang yung aming pamilya. Jeepney driver lang ang aking father. Mother ko po is housewife. Minsan tumutulong sa tita ko na naglalabandera. At 8 din po kami magkakapatid. Ba? Dalawa naman ang lalaki sa amin. 6 kaming mga babae. Baliktad sa kanila. Nakakatuwa itong inyong number, no? 8-8. Opo. Amen. So, kung titingnan natin ang ating buhay, ang inyo pong naging buhay, kumbaga, hindi malayo sa iba, ano po? Opo. Pero, bilang mga anak po, ano po ang inyong nasa isip, Pastor Richie, nung kayo bata, ano po yung naiisip nyo na minsan kulang, minsan hindi kulang, minsan okay lang? Ano po yung nasa isip nyo po nung ano habang lumalaki kayo? Ano yung nandiyan, pagtiisan, basta importante naman po, nakakataos. Mm-hmm. Yun, nakikita naman po namin na kahit papano po, hindi nagpabayang Panginoon, nagpo-provide. Amen. Hindi naman po sumasala sa pagkain, sa araw-araw. Nakaranas din kami na yun, asin at tubig lang. Minsan, wow, kamay lang yung aming ulam na igisa mo sa mantika, masarap na. Wow! Opo. Wow. At nung naalala ko nung elementary kami, parang yung nag-sideline po kami na gumagawa ng mga flowers. Mm-hmm. Pagkapatid, yung kasunod ko. Yun, gusto kong itulong sa mother ko kung anong kitain namin, ganyan. Kaya yun po, masaya naman po nung time na yun, hindi mo masasabi ang hirap-hirap namin. Kasi nag-e-enjoy ka po sa ginagawa mo eh. Tingin niyo po ba yung pagpapalaki sa atin at pagdidisiplina ay may kaugnayan kung papaano nabubuo yung bata? Katulad po nyo, no? Kababata pa po nung inyong mga edad nung time na yun. Ay nag-iisip na po kayo ng ika nga ay abante dun sa inyong edad. Ay, opo. Kasi may times na
kami lang magkakapatid, may iwan yung parents ko nasa Manila para magtrabaho. Mm-hmm. Kaya nararamdaman, nakakapag-isip ka na rin na yun, gusto mong makatulong, mag-aral talagang mabuti. Mabuti. Opo, mm-hmm. Para makatulong pa someday, maginhawa ang buhay natin. At lagi po yun ang nakita ko sa parents ko na tinuro nila sa amin na manalangin. Lagi po yung, opo, yung mother ko, lalo na yun ang nakikita ko sa kanya. Lagi po siyang nagdarasal. Naranasan niyo po bang mapalo? Pastor Cesar, kayo po. Opo, madalas po ako mapalo ng tatay ko. Bakit po? Bakit po kayo napapalo? Dahil napakatigas po talaga ng aking ulo ng mga panahon na yon, no? Ang dami ko laging latay. Si Pastora Chi po. Pastora Chi, kayo po ba nakakaranas din ng palo? Ako po kasi, may sakit po kasi ako nung bata ko, yung sakit sa puso, kaya exempted po ako. Hindi ako napapalo ng tatay ko, pero ang tatay ko pang disciplinarian eh, talagang sinturon. Kahit natulog ko yung mga kuya at ate ko, natatandaan ko, talagang pagdating niya, sinturon sila kahit tulog. Yung po bang... hindi ko nakaranas. Mm-hmm. Dahil nasa sakitin po ako nung bata ako. Talagang may excuse, bawal paluin. Ha? Opo. Tanong ko po sa inyo, no? Kay Pastor Cesar. Pastor Cesar, ngayon po ang na-realize nyo na kayo ay nakakatikim ng palo nung kayo bata? Well, para po sa akin, tama po pala talaga yon. Dahil sa mga palo, sa mga latay na nadama ko during that time, parang nagkaroon ako ng moral lesson. Diba? Sa experience makes better. Diba? So, ngayon, meron akong dalawang anak, which is dapat na gawin ko rin sa kanila yun. Diba po, mali, pero hindi naman aabot sa mga... Pero sa pamamagitan ng mga palo, ang dami po pala natin matututunan doon. Alam naman yung unang-una natin natututunan pag napapalo? Siguro, next time, you will not do it again, diba? Hindi mo nagagawin yan. Dahil tumimo din sa isipan mo at sa puso mo. Amen. Amen. So, may purpose, ano, kung bakit minsan tayo ay napapagalitan at napapalo. By the way, napag-uusapan yung napapagalitan at napapalo. Kayo po ba ay nakakalabas ng bahay para maglaro? Po? Nakakalabas po ba kayo ng bahay upang maglaro? Ay, ako po laman ng kalsada. Laging naglalaro. Ano pong nilalaro nyo nung panahon na yun, Pastora Chi? Marami po. Washington, yung takbuhan. Chatong. Chatong, ano pa? Pico. Yan, yung mga text. Sa kasipa. Enjoy po yung aming kabataan. Bataan, no? Kalabas. Very close po kaming mga bata. Saka yun, bahay-bahayan. Kasi sa mga bundok po kami. Kaya yun po. Enjoy. Nakasama niyo na po ba sa bahay-bahayan nung panahon na yun si Pasto? Hindi po. Malayo pa. Sige. Kamaya natin pag-usapan yan. Oho. Pastor, kayo po ba na naranasan yung lumabas para maglaro? At may mga paluan ba? May habulan ba pagka tayo ay ginagabing umuwi? Kasi po, during time ng bakasyon, pwede po kayong lumabas. Kaya lang meron pa rin curfew. Hangga't maaari, wag lalampas ng 8 o'clock ng gabi. No, pero lahat po ng laro, naranasan po namin yan. Dahil sa Maynila, alam nyo naman, diba po, masyadong open. Nandun na yung mga text, piko, basketball, trumpo, saranggola. Naranasan po natin yan. Kasi makikita natin, no, talagang ibang-iba talaga. Pagdating po doon sa laro nyo, naalala ko tuloy itong text, no? Kamusta naman po ang paglalaro ng text, Pastor? Ay, lagi baka ako. Marami nang hindi alam yan text eh. Ano po ba yung laro na text? Sige po. Other word kasi ng text, postcard eh, di ba? Oo. If I'm not mistaken, no? Talagang pinag-iipunan natin yan.
Ay, may mga pamato ka, may paborito ka. Yes. Oo. So, yan po yun. Naaalala niyo po ba kung ano yung mga nakalagay dun sa text? Naaalala ko tuloy mga text dati. Roman, rapido. Mga ganyan, ano? O, parang comics ano po siya, eh, diba? No? Oo. Kami naman, inabot po namin yung mga combat, Superman. Yan, Superman. Yan. Captain America. Okay. Hello? Sige po. Hello po, naririnig po namin kayo. Hello, ayan. Pastor. Yes po. Yun naman pong inyong elementary days. Kamusta naman po ang inyong elementary days? Nung elementary days po namin, kasi alam niyo naman po, gaya ng, as I said before, galing talaga kami sa mahirap na pamilya. So, nag-aral po kami sa public school. No? Mm-hmm. Halos lahat kami, nag-aral po kami sa Legarda Elementary School. Oh, Legarda. Legarda. Kamusta po ang Legarda noon, Pastor? Para sa akin, nung mga panahon na yun, number one. Napaganda na marami na po bang sasakyan noong time na yun, Pastor? Ay, wala po. Dahil nilalakad lang namin, ang layo. Kaya lang, maraming libre. Marami po libre, katulad ng milk powder, tapos yeah. Nutriban, Nutriban, tapos oh. Palaman pa po yan. Yeah. Diba po? ng Nutriban. Pastor, no? For the benefit ng ibang nakikinig na kabataan, ano po ba yung Nutriban? Kasi po, marami nagtatanong, ano po yung Nutriban? Pinabalian. Ang Nutriban kasi, para sa akin po, mas mataas na antas kesa sa mga monay at pandesal. Okay. No? Parang in between monay and pandesal. Pero solid. Hindi katulad ngayon, parang ampaw na lang. Oh. Hindi katulad dati, no, ang lalaki na ng Nutriban, masagana pa talaga. Tama. Oh. Hindi ako nagkakamali. Tama, oo, oh, tama. Ay, si Pastora Chipo ba na-experience niya rin yung Pastora? Ay, hindi po. Nutriban? Nung time namin, opo, wala pong maganyan. Wala na. Oh. Opo. Pero public school din po ako nag-aral at wala nang mga ganyan nung time na yun. Ayan. Sige. Ito ngayon. Ha? Ano po ba ang hindi nyo makakalimutang experience, Pastor? Pastor Cesar, nung inyong elementarya? Ano po? Ayun. Apo. Ang to be honest, ang hindi ko makalimutan during that time ng elementarya, kasi medyo malayo ang Legarda sa lugar namin balik-balik. Uh-huh. Pero enjoy naman, hindi ko makalimutan, nilalakad namin yan. Magkakasabay kami, magkakapatid. Ano po? Ilang kilometro po yan, Pastor? Hindi ko lang matiyak po, no? Kung ano yun natin, kung lalakarin natin, pumigit ko mo lang, aabot ka rin ng 30 minutes. Ano 30? Po? 30-30, medyo mahalay po. Oh, ay, di mga kulang, mga ano yan, 2.5 kilometer. Opo. But the thing is, nung panahon naman yun, hindi pa katulad ngayon na super init. Diba po? Tama. Hindi pa masyadong polluted ang ating bansa. Mm. Diba po? Kaya maganda pa po ang klima. Kahit maglakad na, ano? Ng problema pagka umuulan. Pero may mga, ano naman, raincoat naman. Okay. Naranasan niyo po bang habang naglalakad, eh, hinahabol kayo ng aso, Pastor? Ay, madalas po. Madalas po. Anong ginagawa niyo, Pastor? Opo, hindi. Minsan sa galit ko, ako na akong mahabol, sinaitinatak ko. Nabaliktad, ah. Kasi lagi ako may dala akong ting. May dala akong lagi walis ting-ting pag pumapasok po ako. Okay. So alam niyo na, kaya nagdadala na kayo ng pamalo. Opo. So, meron na po ba kayong crush nung elementary, Pastor? Ay, wala po. Kayo mahiya, tayo lang, tayong dalawa lang to. Sa totoo lang, wala po, apo. Wala. Yung nagkakakrush sa inyo? Ay, nagkakakrush sa akin, pero hindi ko alam. Yan. Wala.
Apo. Imagine niyo po, wala si Pastora Chi. Kunwari, wala si Pastora Chi. Tatanungin ko po kayo ulit, nagkakakrush po ba kayo nung... Ganun po talaga, hindi pa rin magbabago. Tawagan na lang kita mamaya, Pastor. Pero anong experience niyo nung elementary na hindi niyo po makakalimutan, Pastor? Nung elementary po ko na hindi ko makalimutan yung napasama po ko pagdating sa music. Na isa yan sa mga hindi ko makakalimutan po. At isa rin po ko sa napili rin na sa mga kabataan na yon, mahilig po kasi akong mag-basketball talaga eh. Wow. So, napasama ano pong, rin. Ano pong pwesto nyo, Pastor, sa basketball? Kasi po, magaling po ako, sa totoo lang, magaling po akong point guard. Wow. Elementia kaya po. Tawag para parang nila Hector sa, Calma. Tawag nila sa akin, Hector Calma or Mike Bill. Oh, wow, sabi na nga ba eh. Hector Calma eh, intindig mo eh. Ah. Ayan po. Kamusta naman po pag naglalaro kayo ng basketball? Ayun, sa totoo lang. Marami po bang natutuwa? Marami po bang humahanga at tumapalakpak, Pastor? Opo, lalo-lalo na yung mga taga sa amin, talagang inaabangan nila yung laro ko, nagsisigawan sila. Ayun na, papasok wow. na si Oyer. Captain wow. Pulpag po ako. Oh. No? Basta sa lahat ng elementary ako, sa lahat ng anuhan ko, lagi po ang captain balls. Hindi wow. naman sa pagmamayabang, no? Yan dami ko pong uniform, eh. Batang-bata pa lang ako noon. Wow. Elementary pa lang po ako. Sa tingin mo, Pastor, what makes you na piliin nila bilang isang captain ball? I presume, nung time na yon hindi naman po kayo ganun kalaki at kataasan. Pero bakit kayo ang pinili na captain ball sa tingin niyo po? Naano ko lang din po kasi, bukod sa marunong ka na maglaro, magaling ka pa makisama. Yeah. So, makikita ng coach yung leadership mo eh. Mm-hmm. Bilang captain ball, importante, meron kang leadership talent po. Mm-hmm. Something like that. Aside, wow. hindi lang sa galing misan yan. Mm-hmm. Dapat meron ka pang pagiging leadership. Ganun yeah. po kasi ang team captain po. Wow. So, mga ka-abangers ha, ay mga kabataan, no? Makita natin yan. Pero maiba po tayo, Pastor. Naranasan nyo rin po bang mag-cutting? Sorry po? Naranasan nyo rin po bang mag-cutting? Mag-cutting? O hindi pumasok? Oho. Nung elementary po, hindi talaga. Oho. Opo. Pero nung naranasan po na yan, nung ako'y nasa high school na. Wow. Pero nung elementary, hindi po going talaga. Going straight talaga, Pastor, ha? Opo. Mabait siya. So punta tayo sa ano sa inyong may natatandaan ka bang teacher mo nung elementary at buhay pa ba? O buhay pa kaya ang iyong teacher nung time na yun? May nabubuhay pa po kaya kayong teacher ngayon? O nga po eh, yun nga yun yung pagkakamali ko, hindi ko na ma-remember. Gusto ko nga rin sanang balikan. Kasi may mga normal po kasi yun eh. Bilang isang estudyante, bilang isang mamamayan, di ba? Even nagtatrabaho ka sa gobyerno, whatever. May paborito ka, di ba? Tama. Ako may mga paborito po akong teacher. Dahil gusto nila ako. Dahil chubby po ako during that time. Alam nyo kung anong tawag sa akin? Janjaran. Jan, so, bakit po janjaran? Ako talaga ng teacher ko. Lagi akong ginaganon po. Opo. Tawag sila... Yun! Ako ngayon, mamaya na tayo mag-usap, ha? Paborito. Pero totoo yan, eh, no? Nakakaranas din po tayo ng ganyan, ano? Oo.
nagtago. Minsan nga, kapwa estudyante mo, mga higher years, pupuntahan ka sa ano mo, di ba? Sa room mo. Tama po ba? Yes. So, moving forward po tayo. San nga po kayo nag-ano? Sa Ligarda. Nag-high school po. San po kayo nag-high school? Ano po? Nag-high school naman po ako sa Claro M. Recto. Dito po sa lugar ng Ligarda. Apo, Ligarda Street, Claro M. Recto. Si M. Recto in short. Mm-hmm. Kung i-compare niyo po yung buhay ng high school at ng elementary, ano po ang mas pipiliin niyo, Pastor? Pinakamasarap po kasi sa akin, para sa akin, no, ang high school. Oh, bakit po? Kasi yung sa edad natin, yung mind natin, na ano na po eh, na-develop na po talaga, di ba? Parang step by step, nagmamature po tayo. Di ba po? Kaya during nung panahon ng high school, talagang marami kang ano, na mahirap makalimutan ng mga experience. Ano? Yan, katulad diba, po yan. Klase? Ano-ano po yan? Sige po. Kunwari po, wala si Pastora Chi. Apo, hindi ko makalimutan kasi yung dalawang classmate ko, may mga kaya yan. No? Misan may dala yan na alak sa bag nila. Tapos niyayaya. At there are times, pati yung vocational teacher namin, sumasama pa sa inuman. Bakit po kaya ganun, ano? Karamihan ng nagiging pastor ay tumador, ano? Pero ano pong learning niyo na naranasan niyo yan? Ano po? Kayo po ba'y nahuli? Kayo po ba'y napunta sa office ng principal? O nahuli kayo ng tatay niyo? Napalo ba kayo? Ayun, sa totoo lang, Pastor Walter, wala po naman, hindi naman po nangyari yun. Oh, kasi naman po, kahit ganito rin ako, napapasama ako sa kanila. Medyo vocal kasi ako po eh, no? And at the same time, ma-friendly talaga ako. At meron din limitasyon. Pastor, may limitasyon din po. Correct. Kaya hindi po nangyari na napunta ako sa principal office at wala naman pong anong tatay ko po. Ano pong significant ano nung high school kayo, Pastor? Anong significant masasabi niyo, yung significant experience niyo? O sabihin hindi niyo makakalimutan nung high school po kayo? Ang pinaka pumatak talaga sa akin during that time nung high school ko, no? Yun yung mga marami rin akong sinayang. Sinayang na pagkakataon na dapat nag-aral ako ng mabuti. Hindi ko siya, parang buhay happy-go-lucky. Hindi ko masyado siyang siniserious po. Okay. Okay. No? Hindi ko siya masyadong siniserious. Pag may mga assignment, sad to say, no, at least naranasan po, natanong mo, hindi po ako gumagawa kadalasan. Oh. Nag-asisikap na lang ako during that time ng examination. Bakit po? Bakit po kayo walang drive, Pastor? Ano po yung ano po yung nararamdaman niyo, ano yung experience niyo? Bakit niyo po ayaw mag-comply o ayaw niyo pong sumagot po, magbigay ng magawa ng mga assignment? Kasi po mas more kasi yung heart ko sa mga laro, more ako sa vocational. Mm-hmm. No, pero pagdating naman sa vocational, katulad ng electricity, whatever, doon naman ako nakapokus. Pero pagdating sa mga academics naman po, parang wala po talaga sa puso nyo. Ito naman yung naging ano po po. This is na dapat hindi tularan. Talagang ano, no? Pero nung nararanasan nyo to, alam ba to ng magulang nyo? Nasasabi niyo ba? Alam ba nila? Sa totoo lang, past, yan din nga rin po ang ano, kasi to be honest, malaki yung tiwala ng mga magulang. Mm. Sinasabi lang ng tatay ko,
ng nanay ko, mag-aral kayo mabuti. Opo. Siyempre, hindi naman nila chine-check yung mga ano namin. Hindi katulad ngayon, di ba po? Hindi namin chine-check. Oo. Nandun yung tiwala po nila. Ano pong ma-advise nyo sa mga kabataan ngayon, no? Na pinagkakatiwalaan na ng mga magulang na dapat ay nag-aaral sila? Na dapat ay... Sige po. Ayun po, importante sa lahat, sa mga kabataan, katulad ng narinig nyo sa akin, no? Ito nga, this time, yung mga panahon na yun, na-realize ko yung mag-graduate na ako, marami akong sinayang na pagkakataon. Pero even though na wala naman akong bagsak, kailang puro palakol, no? Puro palakol. Hindi po kayo pinangalanan nung bata kayo na Oyet Palakol. Hindi naman po. Hindi naman po. Kasi may mga 85 din naman eh. Pero marami, mostly Palakol. No? Ayun, gusto ko may advice sa kanila. No? The time is gold. Nating aksayin yung mga panahon na to. Especially sa hirap ng buhay. No? Bigyan natin ng importansya. At patuloy na pagsikapan nila na makatapos. Amen. Sa kay Pastora Chi po, Pastora Chi, ano mo sasabi niyo po sa ganitong mga issue, no, regarding sa ating pagbibigay ng halaga sa ating mga nararanasan? Oo nga po eh, yan din ang ano, dahil nung kabataan natin, kagaya ko rin, hindi ko binibigay yung best ko. Parang yan, importante makapasa lang. Ganyan, kaya... Baga, medyo ko rin. Opo, talagang late mo na marirealize na kung pinagbuti mo, mas magiging maganda yung future mo, kung ano yung gusto mo ma-active. Diba, mas mataas pa sana yung ma-active mo. Kung nag-umpisa pa sa umpisa na ginagawa mo yung best mo, yung pangarap natin. Pero nung mga panahon na ito, yung po bang mga magulang natin ay kayo po, naranasan niyo po ba na mag-confide sa kanila, magtanong sa kanila? Ay, opo. Lalo na sa mother ko, kung ano man po yung mga problema, lalo na pagdating sa puso. Yan po, hinihingi ko ng prayer sa mother ko. Kung ano yung mga pinagdadaanan ko po sa kanya ko kino-confide. At yun po lagi niya akong nililid sa prayer. Yun po yung talagang natutunan ko sa mother ko. Talagang ang panalangin. At ang father ko naman, although hindi siya pala simba, pero every Sunday lagi niya kaming, oh, gising na, mag-ano kayo, mag-church. Nagsha-shout out ang nanay, ano? Opo, hindi po tatay. Ang tatay ko ganon. Opo, every Sunday talagang pinupush niya kaming pumunta sa church. Amen, no? O, yan naman talaga dapat, no? Minsan, hindi pinapansin, hindi pinapakinggan. Basta diretso lang, no po? Opo. At nakita niyo naman po ang resulta, no? Kasama niyo na po ang inyong mga anak. Anyway, mamaya po pag-usapan po natin yan, ano po? Naranasan niyo po pong umattend ng junior at saka senior prom nung inyong high school? Ako po hindi. Wala pa po noon? O paano po? Oh, parang secret lang na chismis lang na, oh, may JS prom pero walang announcement sa school. Aba. Kayo po, Pastor? Pastor Cesar? Oh, wala po. Parang nung panahon po namin, hindi pa yata ano yan eh. Hindi pa. Wala pang, hindi pa uso. Okay, hindi pa uso. So, sa high school life natin, nung tayo ay gumraduate, nag-isip po ba kayo na talagang kayo ay makakapasok ng college? O meron po kayong pangamba na hindi po kayo makakapasok ng college? Ako po, sa totoo lang, kahit na alam kong wala kaming pera, pero nag-enroll ako, hindi alam ng parents ko. Oh, initiative niyo na po yan, ano po? Sama ko sa isang university, nakapasa naman po, kaya nung umuwi ako, mama, ito yung tuition ko, ganitong enrollment, ganyan po.
hindi naman nila ako pinigilan na sinabihan na wala tayong pera, hindi namin kaya. Nagsumikap rin naman po ang parents ko na i-provide kung ano po yung kailangan ko. Hindi naman po nila ako pinigilan. Yun po. Napaka-bless ano natin na tayong mga may magulang na talagang ganun na lang ang suporta. Sa inyo po, Pastor Cesar. Ayun po, sa akin naman, gusto ko lang maibalik na nung high school po ako, yung gumraduate na ako, ginanap kasi sa San Sebastian College. Hindi ko po makalimutan eh kasi during that time may trabaho ang tatay ko. Inatid niya ako sa labas. Tapos, graduation po ah. Mm-hmm. Tapos, sabi niya sa akin, inabutan niya ako ng pera. O anak, alam ko, magaling ka naman. Bumili ka na lang ng sampagita. Sino magsasabit sa akin ito? Ikaw na rin. I-congratulate mo na lang yung sarili mo. Sabi sa akin. May pasok pa kasi si tatay mo. Graduation anak, po yan, ng high school. Yun. So, lahat ng mga classmate ko, nandiyan yung mga magulang, kapatid. Ako naman, ako talaga na gano'n, no? Ano pang pakiramdam, Pastor? Kinumayan ko na lang yung sarili ko. Kinumayan mo na lang yung sarili mo? Sumunod din. Kamusta po yung experience na yun, Pastor? Ano pong tumimo sa puso nyo na ganun ang nangyari sa iyong graduation day? Kasi po, para naman sa akin talaga, Pastor, naintindihan ko naman tatay ko. Kailangan niya magtrabaho dahil nga yung sa sitwasyon namin po. So, para sa akin, okay lang po yun. Importante, naiyapin niya ako. Nakauwi rin ako ng payapa. At least, daladala ko yung diploma. Wow! Ayan na. Kasama pa yung bonus na sampagita. Yun! Diba? Harvest, no? Yun po. May pahabol po dito, Pastor, Pastora, ano po? May pahabol po dito eh. Nalilang po ha. Sabi ni Sister Weng Molera, nararanasan mo din ba sis ang mag-cutting? No? Malamang kayo po tinatanong ito, Pastora Chi. Nararanasan mo rin po ba ang mag-cutting classes? Ay, hindi po. Magpalaboy-laboy. Hindi po. Actually, gustong-gusto ko lagi sa school. Kasi andun yung mga barkada po. Kahit nga po bumabagyo eh. Hindi, may pasok kami kasi yan, sama-sama kami magbabarkada. Ayun, namamasyal lang. dito may mga sinasabi. Hindi alam ng parents ko na marami ako napupuntahan. Yung iba dito, sabi nila, mabuti daw sila, wala din. Kasi wala naman din daw sila pambili ng damit. Sige po, sabi dito, sabi ni Sister Yolanda Hiyaw, kami sis, pagtapos ng school, mahilig kaming pumunta at mamiesta kung saan may pesta sa aming classmate para lang, ano to, makagala. Ha? Mga, kasi nung kabataan talaga, ganyan, ano? Gusto natin lumalabas, pagkagaling sa eskwela, gusto natin. Di ba? Okay. Opo. Kahit ano lang, nagkwekwentuhan lang kayo, magkakasama, gano'n naman po, masaya na. Kahit nakaupo lang sa Burnham Park, nagsishare ng mangga, chicharon. Oh, taga Baguio nga po pala kayo, no? Opo. Nung panahon na yun, marami na rin bang pumupunta ng Baguio? Ay, marami po. Madami. Talagang crowded, lalo na pag summer. Okay. Sige po. Moving forward po tayo. College naman. Sa inyo pong kanina tinanong ko kung may assurance ba kayo o nagmumuni ba kayo kung magka-college. Pastor Rosa, sa inyo pong sitwasyon. Kayo po ba isinabihan na Cesar? Ha? Ate mo muna mag-aaral, total pang apat ka pa lang naman eh. Meron po bang ganun o paano po ba nangyari sa inyo? Sa biyaya ng Panginoong Diyos, wala naman po, Pastor Walter, kasi ang katulad namin, puro katulad ng POP, wala nang alos, wala. Bayad, libre po yan, di ba? Sa aming government, kung di ako nagkakamali, halos ganun din po, mga kapatid ko. No? Kaya nga, sa biyaya ng Panginoong Diyos, na po, lahat naman po,
nakapag-aral po. To God be all thanks. Amen, amen. Anong nung kayo ay gagraduate na o nung kayo nag-aaral, ano po yung mga masasayang experiences nyo nung college, Pastor? Saan po kayo nag-college, Pastor? Sa PUP po ako. PUP nga pala. Santa Mesa. Santa Mesa, Maine. Alam nyo po, ang Santa Mesa ay kilalang kilala sa pagkakaroon ng mga, alam nyo na, mababait na estudyante, palagi nakataas ang kamay, palagi nasa kalye. Kayo po ba ay naging bahagi nito? Ay, hindi po. Dahil alam nyo, dahil ang tatay ko, tiga Malacanang, di ba? Tiga Malacanang. Ano siya ng Presidential Security Command? Kaya nga, ano po siya, wala po sa pamilya po namin na ganun, Pastor. Ah, okay. Eh, Pastor, meron po ba kayong MU nung college? Ha, mga ka-abangers, ha? Abangan nyo na, ha? Anong ba yung MU? Nung college po. Opo. Meron din po naman. Uy. Eto na. Tandaan nyo pa po ba ang pangalan? Apo. Pangalan. Ang mga lalaki, pagka ganyan, ano na, parang nabibingi tayo, eh, no? Parang, meron naman po. Opo. Ano po ba ang MU sa inyo, Pastor? Ha? Ano nga ba yun? Ano nga po yun? Mabilis? Mabilis umaksyon. Mamaya, pag-usapan natin yung mabilis umaksyon na yan. Ano? Kayo po, Pastor Chi, ano? Kamusta naman po ang inyong college life, Pastor Chi? Ay, ano po, concentrated sa pag-aaral. At ano, wala rin po ako naging boyfriend. Uy. Yes. Ano po ang mga naging challenges nyo nung college? Ako po, nung napunta po ako sa Pangasinan, yun, naging independent po ako. Eh, mahihain po ako. Talagang naka-rely ako sa mga kapatid ko, sa parents ko, pero mahina yung loob ko po, pero nung natuto akong maging, ano po, mag-isa sa Pangasinan, yun, natuto akong lumakas ang loob ko, i-voice ko kung ano yung nararamdaman ko. Yun po. Pwede niyo po ba kami bigyan ng isang eksena kung paano po kayo maging mahiyain? Kasi nabanggit niyo, mahihiyain kayo. Ano po bang mga eksena ang meron niya na talagang mahihiyain kayo? Yun po, minsan yung sa bababa na lang sa jeep, sa hiya po, hindi po ako magpapara. Hinintayin ko kung sino yung bababa, yung sasabay ako doon, babalik na lang ako sa pupuntahan po, maglalakad na lang. Paano po kung halimbawa mga ilang poste ang pagitan? Ha? Titisin ko pong maglakad kaysa mag grabe talaga naman yung pagkamahiyain mo, Pastor Archie. Opo, mahina talaga yung loob ko po nung time na yun, nung kasama ko ang family ko po. Pero nabago? Nabago po nung naging mag-isa ko na lang, lumakas na po yung loob ko. Kasi walang ibang magpapara sa iyo, ikaw talaga, di ba? Hindi mo pwedeng sabihin. Wala kang aasahan kundi yung sarili mo. Sarili mo. Sa iyo po, Pastor, ikaw kayo po ba ano, tahimik kung college o maingay po kayo? Marami ba kayong kaibigan? Apo, nung college po ako, medyo dumami na yung kaibigan po. Pero tahimik lang po ako. Pero pag nalalasing ako, maingay ako. Naman. Pagka nalalasing, pagka po nalalasing, ay may super ingay. Meron pa po ba kayong naging bisyo o nahilig po ba kayo sa sugal o sa anumang mga bagay na nahirapan po kayo nung college kayo, Pastor? Sa totoo lang po, nung nagsimula na ako mag-college, nagsimula rin ako yung sa karera ng kabayo. San Lazaro, Santa Ana. Oh. At para meron din akong pantaya, nangungubra po ako.
Aba, anong buwetan? Ganun? Ng pataya, pero konti lang po. Tapos kung magkaning kikitain to, tinataya ko rin, talo rin naman. Oh, tapos wala pag nagpatama ako, opo, pag nagpatama, siyempre, may balato, itataya ko, talo pa rin. Ganyan po yung nangyaya. Sige po, pasalachi. Sige po. Ay, ano po yun? Hindi po, inano ko lang siya. Ah, okay. Kamusta po naman yung buhay na nakagraduate po ba kayo, Pastor? Opo, bali, commerce po ako, marketing, ano po po. Marketing? Course po. Bali, anong year po kayo gumraduate? 1981. Opo. Alam niyo po bang grade 1 pa lang ako noon? 81? But hindi, si Pastor. Hallelujah. So, Pastora, kayo din po. Ano pong course niyo, Pastora? Pastora Chi? BS Physiotherapy po. Ah, physiology. Ano, tama po ba? Physiotherapy. Ano pong ginagawa ng isang physiotherapy? Sila po yung pag may mga na-stroke. Yun po kami yung nag-exercise ng mga muscles nila. Okay. Tapos sa mga back pain. Mm-hmm. Po, sa mga... yung mga fractured, inaano namin na ma-exercise para hindi tumigas yung mga muscles nila. Yun po. Wow, wow. May pahabol po dito, Pastor. Yun daw pong marketing. So, magaling mag-sweet talk. Magaling daw po ba kayo mag-sweet talk? Sabi po ng isang youth natin to, si Orin, si OJ. O tingnan nyo naman, no? Sa dimple pa lang yan, nangungusap na yun. Nagkaroon po ba kayo ng girlfriend ng college, Pastor? Ay, meron naman po, Pastor. Okay. Kunwari wala dyan si Pastor Achi. Sige po, sabihin nyo na sa akin lahat. Ilan? Ilan daw, ilan? Sabi ni Pastor Achi. Hindi naman po, kasi ako naman na stick to one naman po ako. Kasi strict yung parents ko. Okay. Strict ang parents, ha? Kailan nyo po nakilala ang inyong beautiful wife? No? Saan po kayo nagkatagpo? Opo. Nagkakilala kami nung nasa Saudi. Saudi na. Okay. Sige, mamaya po ba natin itutuloy yan. Opo. Nung po kayo gumraduate, no po, ano po ang naging buhay nyo after graduation? Ayun po. Bale... sa totoo lang po, nakapagtrabaho rin naman po. Mm-hmm. Nakapagtrabaho, tapos nagkaroon ng konting pagkakakitaan yung kapatid ko, kinuha rin niya ako na business po. Tapos sa General Motors, sa Philippine Plaza, nakapagtrabaho rin po ako ng mga buto na yun. Amen. Si Pastora Chi po. Pastora Chi, kayo po, after graduation, ano pong nangyari sa inyo po? Nag-work po ako kaagad sa isang clinic po na pinag, ano namin, yung OJT. Mm-hmm. Nag-apply po ako kaagad. At natanggap naman po sa Pampanga. Kaya yun po, diretsong ano, after aral, trabaho naman. Amen. Before po kayo pumasok sa isa, before po kayo na-involve sa ministry, na po, gusto ko pong maitanong sa inyo. Nagkaroon po ba kayo ng inkling o pakiramdam na in the near future ako ay may involved sa ministry o gusto kong maging pastor o pastora o gusto kong ma-involved sa church? Meron po ba kayong gano'n nung kayo ay gumraduate na o bago pa kayo gumraduate nung inyong kabataan? Sige po, Pastor Cesar. Ako po, wala po talaga. Wala po talaga. Talaga sa isip yan. Hindi ko kalahin, no? Walang-wala po talaga. Ano po ba talaga ang pangarap niyo, Pastor Cesar? Yung maging isang simpleng mamayan, dumating yung pagkakataon ng mga panahon na yun. Magkaroon kahit maliit na bahay. Ganun lang po, simple lang po. Wow. Oo. Pero kita mo, no?
Kailan niyo po naramdaman na kayo ay may panawagan, Pastor? Nung dumating na po kami, inag-for good na po kami dito sa Pilipinas. Okay. O sige. Nung po kayo ay gumraduate, ilang taon po kayo nagtrabaho sa Pilipinas, Pastor? Bale, sandali lang rin lang po, Pastor. Nag-abroad na kayo? Opo. Sandali lang rin po. Nung panahon na yan, ang gusto talaga ng tao, umalis no? Mag-abroad talaga, no? No? So, kailan po kayo nakapagtrabaho, mag-umpisa magtrabaho sa Saudi, Pastor? Dumating po ako sa Riyadh, Saudi Arabia, 1991 po. 1991. Opo. Christian na po kayo nito, Pastor? Wala po. Naka-padlock, kandado, sagra. Oo. Oh. May dala po rosary, may dala akong perpetual. Oh. Yan po. Mabuti nakalampas po sa ano sa X-ray, sa X-ray ng mga sa Saudi. Oo nga po Hindi ko alam kung paano nakalampas po 'yun So, 'yun ang buhay niyo before after nung kayo nag-abroad. Ilang taon po kayo sa abroad, Pastor? Bali, almost 25 years po ako sa Saudi Arabia. Only one company lang po. Okay. Oho. Kailan po kayo nakakilala sa Panginoon, Pastor? Ito, nung nakakilala po ako nung sa Panginoong Jesus, simula nung nakilala ko si aking sister wife. Wow! At kailan po yun? 2000 po. Aha. So, ilan taon na kayo ngayon? 22 years na po, no? 20 years po. 20 years na. Okay. So, kayo po nabanggit na ni Pastor Echi na sila ay mula bata. Pastor, pwede niyo po ba ikwento sa amin paano po kayo naligtas? Paano po niyo na-encounter ang ating Panginoon? Ayun po, katulad nung unang mga panahon na 'yon na pinupuntahan kami sa bahay po namin sa Saudi Arabia nung pastor po namin. Mm-hmm. Kahit minsan malakas ang ulan, talagang inaano niya po hanggang sa dumating na in time, niyaya na po niya kami sa gawain. Mm-hmm. Sa totoo lang, nung mga panahon na yun, may dalang Bible si Ate Chi na gabi-gabi nag-aano po kami. Parang Bible study, one-on-one kami. Mm-hmm. Eh, hindi ko naman, wala naman po kung alam pagdating sa Bible. Uh-huh. Eh, sabi ko, ikaw naman, hindi po pwedeng ako magpe-pray lagi. Dapat kung pare, ngayong gabi ako, bukas naman sa susunod. Ikaw. Tama. Ikaw. Kumbaga sana, palitan tayo. Sabi ko, hindi, ikaw na lang. Hindi. Basta palitan tayo. So, wala akong magagawa. Mm. Diba po? So, ngayon, sabihin niya sa akin, buksan mo sa Book of Daniel. Mm-hmm. No? Anap ako ng anap, di ko makita kung saan ko matatagpuan. Bakit po hindi niyo mahanap? Dahil ito lang po. Hindi alam ang Bible. Ngayon pa lang po, magbabasa ng Bible. No? Kala ko po, malabo mata. First time niya mag-open ng Bible. First time. Talagang, Ayun, doon po nagsimula ang lahat-lahat. No? Pag dumarating ako sa church namin sa Saudi Arabia, lagi lang po ako natutulog. Driver lang niya ako. Inaabot ko siya. No? Pero nihintay ko na rin siya. Hanggang sa dumating na yung time na nakakadalo-dalo na rin po. Wow. Sa tingin niyo po, Pastor, kailan po nag-umpisa na talagang magkaroon kayo ng burning desire na maglingkod? Kailan niyo po naramdaman na ako'y tinatawag talaga ng Panginoon? Hindi ko na kayang tumakbo pa. Ito po kasi, nung panahon na yun, nasa Saudi Arabia pa rin kami, na invite kami sa church, siya na sumama sa evangelism. Mm-hmm. Seminar po, no? So, pinag-drive ko siya. Siyempre, nandun na rin ako, hintayin. So, sabi niya sa akin, at saka ni Pastor,
mag-join na rin ako. Amen. Ayun, doon po siya, doon po bali halos na encounter na si Lord Jesus Christ. No? Mm-hmm. So, yun na po yung naging simula. Ano pong pakiramdam, Pastor? Ano po, ano pong nangyari sa inyo nung na-encounter niyo ang ating Panginoong Jesus? Ay na po, yung day off ko, meron na akong Bible. Pumupunta ako sa loob ng kwarto. Talagang binabasa ko, tinetake note ko. Meron pa akong libro, notebook. Tinetake note ko po yung mga verses. No? Pati yung mga ano. Talagang dumarating po yung time, Pastor Walter. Kahit na jijingle ako, ayokong bitawan yung Bible. Wow! Parang naririnig ko si Lord Jesus. Oh! No, lalo-lalo na yung nabasa ko yung kay Joseph, the dreamer. Mm-hmm. Mm-hmm. Yung magtatagpo na si Benjamin at saka si Joseph, magkapatid, di ba po? Opo. Talaga iyak ako ng iyak. Mm-hmm. Dahil, di ba, after so many years, di ba, nakita niya buhay pala yung kapatid niya na si... Yes, si Joseph. Oh, doon ako na, ano, talagang iba talaga yung ating mahal na Panginoon. Lahat ng nangyayari may purpose, ano? Mm-hmm. Oh, at sabi nga, di ba, nung time na yun, pinatawad niya yung kanyang mga kapatid, eh. Tunay nga, Pastor Walter, that life is like a journey. Mm-hmm. No? Then, eto na po, no? We must follow God. No? Amen. Because He knows the right way. Amen. His way is the perfect way. He will show the right path to you. And definitely, He must be the architect of your life. Amen. And even in your family. Iba talaga, His ways is higher than our ways. And His thoughts is higher than our thoughts. Pastor, ano po ang inyong naging unang ministry nung po kayo ay naging Kristiyano? Ayun, yung unang naging ministry ko, yung nagta-transport po ako. Hindi ko alam. Transport. Kasi doon ako ng mga ibang member namin. Pastor, umigpit sa Saudi. Tama. Mahuli ka. Mahukulong ka. Oh. Yung benefits mo, severance mo. Mapaporbit lahat yan. Ano pong ibig nyo sabihin na delikado? Kasi, di ba, kung driver ka, nagsasakay ka ng mga pasahero. Di po ba... Ako kasi, nang Saudi rin po, bawal kang basta magsakay ng babae, lalo kung lalaki ka. Hmm. Pag kayo nasita at wala kayong papel na kayong mag-asawa, di po ba? Tama po ba yun, Pastor? Exacto po. Hmm. Opo, kaya pag nagsusundo po kami ng babae sa church, syempre kasama ko dapat si Sister Chi. Hmm. No? Hindi po pwedeng ako lang mag-isa. Mahuli po kami. Oh. No? At meron kaming isang lugar na pinupuntahan. Doon kami magtatagpo, dadaling ko sa sasakyan, kukuhanin ko sa sasakyan po, dadalhin namin sa church, iiwanan namin yung sasakyan po nila sa supermarket. Gaano katagal niyo po ginawa itong ministry na to, Pastor? Ay, napakatagal din po. Dahil lalo-lalo na yung napunta, na tumira po kami sa church, doon na po talaga yung nagsimula yung panibagong journey ng buhay namin. Wow. Yun ay talagang pagtugon ng pagtawag sa amin. Talagang tunay nga that this timing is always perfect. Hallelujah. Praise God. Nito pong panahon na ito habang kayo naglilingkod sa Panginoon sa Middle East. Alam niyo po mga kapatid, sa Middle East po kasi ay they are, nung time na yan, lalo nung time na yan, mga 1990s, medyo ika nga may pagka-aggressive pa. Ano po? Mahigpit sila. Ano po yung mga experience nyo na naranasan nyo na talagang muntik-muntik na kayong mahuli, Pastor? Ayun, hindi ko makalimutan nung sumusundo kami sa industrial area. Sa industrial so, po. May mga checkpoint na may mga checkpoint, pero makikita mo nandun talaga yung bas-bas ng Panginoong praise talaga. Panginoong Jesus sa Amen. Sa inyong buhay. Mm-hmm. Pastor Walter, no? Kasi meron po kami binang Bible study
sa lugar ng industrial area. Sa lugar po kasi namin, no, mga around 55 kilometers. Opo. Napakalayo. 55 mm-hmm. back and forth. So, 110 wow. kilometers. Kilometers. Parating pa minsan, sandstorm. Dito ulan, bagyo. Doon mm-hmm. naman sandstorm. Grabe, mm-hmm. wala kang makikita. Mm-hmm. No? At yung mga pinadala kami ni Lord doon, yung mga ano pala noon, mga gumagawa ng alak. Oh. Ang tinatawag na sadiki. Sadiki, oo. So, may lugar sila doon na isang kwarto, doon nila lahat iniimba. Yung mga alak. Opo, makikita mo, mga longhair. Oo. At wala silang pampulutan, nag-invite sila ng mga ganyan, mm-hmm. ng Pilipino rin. Loko. Mm-hmm. No, para may ka-table sila, para may pampulutan. Oo. At pinadala kami ni Lord doon. Alam niyo, every Tuesday, nandun po kami. Tinanong namin yung oras nila. Mm-hmm. Tapos every time na may nagbibigay sa akin ng mga pastry, dinadala ko po doon. Mm-hmm. No? Dumating yung pagkakataon, sa totoo lang, to God be all the glory. Pastor, yung gawaan nila ng alak, mm-hmm. ginawang gawain ng ating mahal. Wow! Praise the Lord! Praise the Lord! Ngayon nga, Pastor Walter, no? Sabi nga in the book of Colossians 3:2, set your minds on things that are above. Not Amen. On the things that are on earth. No? Amen. So, ngayon nga, kapamilya, no? Ang mga mm-hmm. bagay na panlangit ang dapat mm-hmm. isaisip natin mm-hmm. in season or out of season. No? Amen. All we have to do, we must rely on God's power. Mm-hmm. May na-encounter po ba kayo na meron po tayong mga pastor o kakilalang pastor o mga kapatiran na nakulong dahil dito sa ating paglilingkod sa gitnang silangan sa Middle East? Opo, napakarami. Katulad ng pinaka-head pastor po namin. Mm-hmm. No? Siya pa yung nag-dedicate sa dalawang anak namin. Oh. Si Pastor Rodi, siya po yung pinaka-head pastor namin sa Riyadh, Saudi Arabia. Oh. At yung ibang pastor po namin. Nauliyat, mm-hmm. dami ko rin pong mga kakilala mm-hmm. na pastor na Pilipino. Kung alam niyo si Ed Lapis, mm-hmm. dapat pupuhutan niya ng ulo mm-hmm. noong panahon na yun. Pero talagang iba talaga rin pa rin si Lord. Amen, Jesus. Amen. In Jesus' name, in Jesus' name. Talagang papangalagaan tayo ng Panginoon. Ako po, maikwento ko lamang po sa inyo. Yung encounter namin na ganyan ay sa close van. Alam niyo po yung ano, yung container van. Opo. Painit. Opo. Sabi sa amin, safe, safe, safe daw po. Kasi probinsya, sa Abkik. Punta kami. Eh, alam niyo po, ang problema natin dyan, minsan yung iba nating mga, ano, mga kapwa expat, no, mga Indiano, eh, inaano tayo, tinuturo tayo sa mga, ano, alam niyo po, 30 minutes kami dun sa loob, nakasarado yun. Alagitnaan ng araw, mga 2 o'clock ng hapon, sipin niyo. No po. So, mga kaabang, yeah, po, mga kaabangers, no po, napakaswerte, o sabihin natin, napaka-blessed natin, no? Napaka-blessed natin na tayo ay sa Pilipinas, malayang-malayang sumamba at manampalataya. Let us take the chance, no? Huwag po nating hayaan, no, na agawin ng ibang bagay lang o gadgets lang ang ating pagsamba sa ating Panginoon. At sabi nga po dito, Pastor, paano po nabuo sa inyong puso na ang salita ng Panginoon ay talagang tumimo o tumibay sa inyong puso para sumunod? Amen. No? This is to God be all the glory. No? Hindi ko makalimutan, during that time, kagagaling lang namin ng nasa Saudi Arabia kami. Kagagaling lang po namin ng service, no, ng fellowship po. Opo. And at the same time, dumating kami sa bahay habang nagaano po, kinuha ni sister wife yung mga sinampay niya. Tangalin tapat, no? Habang kinuha niya, tinitiklop na niya, nagkukwentuhan kami. Topic pa rin namin yung naging gawain namin. Lesson. Yung lesson po, no? Mm-hmm. Alam niyo, Pastor Walter, mga kabangers, habang tinutupi ni Sister Chi yung mga sinampay niya, nakita ko unting-unti nagbabago yung mukha ni Ate Chi. Biglang tumabingi,
Imagine, imagine, Pastor Walter, mga kabangers, no? Kagagaling lang namin ng gawain. Mm-hmm. Kagaling lang namin ng fellowship. Sa isang iglap, unti-unti, tumatabingi yung mukha niya. Hanggang sa makita mo yung kaganda-ganda ng mukha niya, baliktad. Bumaliktad. At hindi na niya maibalik. Pala, meron na pala siyang bell is palsy, mga kapatid. Bell's palsy. No, alam ano niyo nangyayari pag gaganong, Pastor? Ayun, yung mga moment na yun. Tumatabingi po yung mukha. Tumabingi yung mukha. Yung mukha niya tumabingi po. Yung bibig niya napunta na dito. Yung mata ko yung na maisara. Hindi niya maisara yung mata. Alam niyo, sabi nga in the book of Philippians 4:6, do not be anxious about anything. Mm-hmm. In everything, by prayer. And supplication. Mga kapatid, no? Tunay nga, even in our personal life, katulad na nangyari sa kanya, no? Any difficulties, the most important thing, we must invite the presence of our Lord Jesus Christ. Amen. No? Mga kapatid, wag mo siyang susumbatan, wag ka mababagabag. Alam po, pwede nangyari. And at the same time, tinawagan po yung pastor namin, tinawagan po yung mga elders ng church po namin, nagsidatingan. Kinabukasan, pinacheck po siya sa hospital. Sinurse ko po yan, yung sakit na Bell's palsy. As pag anong check ko, it's either 5 years, 3 years, 4 years. Yung iba pa nga, mas matagal pa. You're talking pero lagi bago na, maka-recover. Opo, pero with the Lord Jesus Christ, lagi natin tatandaan, all things are possible. Amen. Walang imposible. Nothing is impossible with our Lord. Nakaka-excite naman yan. Pastor Walter, dumating na yung, Pastor Walter, dumating na yung pagkakataon, after 3 weeks, siya na yung magpapaawit. Sinabihan siya ng aming naglilit, no? Ate G, ikaw magpapaawit this coming Friday. Huwag muna ako, pas muna ako, dahil nahihiya ako. Sabi ko sa kanya, bakit ka mahihiya? Hindi ka naman sa kanila aawit, kundi kay Lord Jesus Christ. Praise God. Amin nyo, ito na, aawitan na. Makikita mo, maawit siya, nakatabingi yung mukha niya. Na dating napakaganda. Alam ko, mga kabangers, Pastor Walter, no? Mararamdaman mo yung banal na presensya ng Panginoon. Sabi nga, if 2 or 3 gathered in His name, He is in the midst of us, mga kapatid. Amen. The truth, alam mo, makikita mo yung mga mukha nila, umiiyak din sila. Isang araw, kapamilya, for the glory of God, ibinalik yung dating mukha. Ito na siya. Wow! Praise God! Wala, lahat ko pa kumanda to God. Amen. After 2 months. Ang galing naman talaga. Kaya, Pastor Walter, tunay nga, it is very, very important is to trust in God. Sabi nga in the book of Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart. Amen. And lean not in your own understanding. Mga kaabangers, amen. Salamat po, Pastor. Mga kaabangers, lagay po natin yan. Declare natin yan sa ating comment box. No? So, obey the Lord thy God with all your heart, with all your strength. Obey the Lord. Amen. Sige po, Pastor. Ano po yung pwede nyo, ano po yung gusto nyong sabihin? At tunay nga, patulad sa nasabi ko nga about sa kagalingan na ibinigay ni Christ Jesus sa buhay ng aking mahal na asawa. No? Lagi natin tatandaan, mga kapatid, that God will never ever fail. Amen. Because tunay nga, we are safe. Very, very much safe with God. Because the Lord Jesus Christ, He desires always with us. He's the one who will protect us. Amen. Whenever any troubles, mga kapatid, the most important thing. Praise the Lord. The most important thing, invite the presence of our Lord Jesus Christ. Kasi sinabi nga niya, without faith, it is impossible to please God. Please God. Kaya nga, Soli Deo Gloria. Soli Deo Gloria means to God be all the glory is God. Sa kagalingan. Pastor, ito po bang time na to na nangyari to? Kayo po ba'y pastor na? Hindi pa po. Bali, isa lang po kung ano, isa na rin sa mga elder kasi nagpipreach na rin po ko noong mga moment na yon eh. Opo.
Pastor, kailan po kayo na-ordain bilang pastor? Ito po, na-ordain ako bilang pastor kasi mga 2016 po yata. 2016. Nandito yung certificate ko. Pero 16 yata. Opo. 16. So 6 years na po. 6 years na. Kapit-dagat. Hallelujah. Praise Apo. Apo. Yung pong ating iglesia dyan sa church dyan sa tabing dagat, gano'n na po katagal yan? Ano na po? 6 years. Ah, yun talaga doon. Opo. 6 years na po. Opo. Bali, sino po nag-ordain sa inyo, Pastor? Bali, ang nag-ordain po sa akin, si Pastor Elihorde. Pastor Elihorde po. Amen, amen. Praise the Lord. Amen. Ng Bethel Church po. So, isa sa mga kaibigan na kapamilya rin natin. Praise God. Pastor, Pastora, nung pong time na kayo ay nag-commit na, ano po, bago maging pastor si Pastor Cesar, kayo po ba ay nagkaroon ng sabihin nating pag-uusap o kasunduan, how we will do it, paano ba gagawin natin pag tayo ay nag full time na? Sige po, how you go over it? Actually po, nung sa nasa Saudi pa kami, since yun nga po, may ministry rin po sa worship team, tapos kami yung sa admin doon. Opo. Yung may hawak ng ano rin doon, ng pera ng church. Amen. Ganyan. So, nung magpo-for good na kami, sabi ko, ano na lang kami, attend na lang. member na lang. Hindi na magpo-commit sa anong ministry. Mm-hmm. Yun, parang ano na lang kami sa mga bata, concentrate. Pero hindi pala yun ang plano ni Lord, dahil yun nga po, nung ma-attend kami sa tabing dagat, dahil po yung isang kapatid doon kasama namin sa Saudi. Mm-hmm. So every month, si Cesar doon, nag-preach. Mm-hmm. And nakita po namin, kasi ang konti-konti na nila dahil walang nag-lead po sa kanila. So, yun po yung parang... Naging burden yun. Opo, naging burden sa puso naming dalawa. Pero, yun nga, sabi ko, malayo. Layo-layo natin paano. Pero God provided naman po yung kapatid niya na pinagdadrive po kami every week. Amen. Kaya, wala naman po akong resistance sa naging ano po niya, yung kanyang ministry. Doon lang po, support lang sa ministry po niya. Hallelujah. Praise God. Pastor Cesar, kayo po. Ayun po, gaya nga nung nasabi kanina ni Sister Chi, isa rin kasi sa pinaka hindi ko rin makakalimutan yung pagtawag ng Panginoong Diyos. Sa totoo lang, ilang beses po ni-refuse to Pastor Walter. Mm-hmm. Kilala nyo na naman si Kuya Larry, si Ate Lulu. Inano nila ako. Sabi ko, hindi naman ganyan ang calling talaga. Saudi pa lang tayo. Hindi ko alam, nag-uusap na rin pala sila nila Kuya Larry. Mm-hmm. Yan pa yung prayer ng mga kapatid sa Cavite. Nasa Saudi pa lang po kami, gusto na nila siya ang maging pastor nila. Wow. No. Talaga yan. For good, may kinorner nila ako. Mm-hmm. Pero hindi po ako pumayag. Sabi ko, kung ano yung kalooban ni Lord, yun ang mag-ari. Hindi yung kalooban ng tao. Sabi ko nga, I'd rather stand with God than be judged by the world. Or stand with the world and be judged by God, diba? Mm. Hindi natin alam, baka hindi talaga ako yung ilalagay na yung set man doon. Overseer dito sa lugar ninyo. Mm. Hindi porket malayo kayo sa amin. Kasi from Santa Rosa, Laguna, sa Bacoor, Cavite. No, hindi naman nakarating na nga kami ng Saudi Arabia. Di ba? Tinatakbo namin sa iba't ibang lugar. Hindi. Kung pag-pray natin, kung ano yung kalooban ng ating mahal na Panginoong Diyos, di ba? Sabi nga, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Commit your way to the Lord, trust in Him, and He will do this, di ba? Psalm 37:4. 37:4-5, di ba po? Yun ang dapat mangyari. Yung kalooban, hindi yung kalooban, yung kagustuhan natin ang mangyari.
dumating pa yun, more than a year pa yun, Pastor, to be honest. Mm-hmm. No? Dumating okay. kasi yung time na kumunti ng member kabangers natin sa pagkaka. Kumunti na. Siguro, uh-huh. mabibilang mo na lang sa kamay, Pastor. Mm-hmm. No? Mabibilang. Ayun. At saka ano po, nakakaawa sila dahil every Sunday, hindi nila alam kung sino yung i-invite nila na mag-i-speak sa kanila, mag-preach. Kaya yun po yung nakaka-burden o po na puhaw sila sa Word of God pero wala silang makuhang mag-aalaga sa kanila. Kasi yung time na pagkakataon, Pastor, may devotion kasi ako early morning, tinawagan ako ni Lord. Hmm. Sinabi na niya sa akin kuhanin ano na, eto na yung right moment. Wow. At time. Ayun, dong, talagang umano pa rin ako, eh, sinik ko pa rin, mm-hmm. because it is powerful and effective. Mm-hmm. Sabi nga, the only, kumagasa, ano, ito lang yung pagkakataon na yes. iyan natin sa Panginoong Diyos, mm-hmm. diba? Mm-hmm. Kaya dumating yung pagkakataon, nagbigay na talaga mm-hmm. si Lord na ng go signal. Doon na po, inangya sa pagkakataon niya. Is there any time, Pastor? Is there any time na nagkaroon ka ng struggle kung susunod ka o hindi? Meaning, nung narinig mo na this is the time. Ano ang inimpose sa puso mo ng Panginoon? Well, parang ang struggle lang naman po namin dun is yung layo niya. Mm-hmm. Tapos kung sino ang ano mag-drive sa amin at paano namin sila maalagaan dahil ang layo amin. Namin. Tama, oo. Yun po yung ano namin noon. Pero walang nagawa ang layo, ano? Oh. Di ba? The so, word, diba? Tama po ba? Ha? Ano ang nag-endure, mga kapatid? God's word stands forever. Talaga. Actually, may ina-attendan din naman po kasi kami dito sa Santa Rosa. Pwede church. Naman, ano? Diba? Oh, pwede oh. naman na attendees na lang kayo. Oh? Diba? Oh, church leader oh, na lang oh, din sila. Po. Pero mas pinili na. Sabi nga po, ano? If you build God's house, no? God will build your house. Kaya po ngayon, nakikita niyo naman po ang inyong family, no? Ang inyong mga anak na patuloy na ginagamit, no, mightily ng ating Panginoon. Praise the Lord. Amen? Amen po. Opo. So, with that, mga kapatid, do you have, ano pa pong gusto nyo sabihin sa ating mga kaabangers? Minamahal na pastor. Kami po, ako po yun bilang, ano, kanyang katuwang sa ministry, ano po. Mm-hmm. Praise God naman po at na-prepare na ng Panginoon eh, nung mm-hmm. nasa Saudi kami na nakapag-ipon, nakapag-pundar. Mm-hmm. Kaya nung nag-decide po siya na mag-full-time ministry, actually ayaw pa nga namin sanang umuwi, lalo na ako dahil malaki nga po yung kinikita namin doon niya. Kaya talagang ano struggle pero yun ang opo, yun ang plano ni Lord. So amen. Sabi ko nga anhin mo ang pera kung baka ma-disgrasya naman o magkasakit siya. So dito po nung nag-for good kami dito ko po naranasan yung talagang magre-rely ka sa kanyang mga salita. Praise yung mga naririnig po mga testimonies doon po noon sa mga kapatiran doon na sabi ko, Lord, gusto kong maranasan yun. Yung mga testimonies nila, yung mga salita mo. Katulad ng ano po, Pastora? Yung God will provide, hindi kanya pababayaan, just trust His plan. Mm-hmm. All you have to do is to follow Him. Kaya po ito, pareho po kaming walang work. May konti pong pumapasok, pero alam niyo naman pong lifestyle dito sa Santa Rosa, napakagastos. Mm-hmm. At mga anak po namin, nag-aaral pa, magkasunod, magka-college pareho, kaya, pero hindi, never po nagkulang ang Panginoon. Amen. Opo, yun ang talagang nakita ko na kapag sa Kanya mo ibinuhos lahat,
Basta sumunod ka lang, gawin mo muna kung ano yung inuutos sa'yo. At kapag sumunod ka, makikita mo talagang hindi kanya pababayaan. At never po kaming nagkulang, lalo na yung pandemic. Ano po, hindi kami pumalya sa aming mga bayarin, sa aming mga amortizations. At talagang na-enjoy pa namin yung mga kumain ng masasarap, bumili ng mga gusto. At saka yun, yung mga kapatid na talagang kagaya yung mga kapatid namin dyan sa tabing dagat, na hindi kami, although wala po kami sa kanila lagi na nagsusupervise, but wala yung mga intriga, wala yung hinahanapan nila kami. Andun din po yung kanilang support sa amin na sila nagsusumikap po sila to build each other. Amen. Yung Bible study po nila. And glory to God po nung pandemic, dito po namin sila nakasama sa Bible study, yung virtual po. Online, opo. Opo, yun pala yung way. Gustong-gusto po rin namin silang makasama sa Bible study, maalagaan sila. At ito po yung naging paraan ng Panginoon. Kaya po talagang yung heart mo po ay susunod sa gusto ng Panginoon. Wala pong walang hassle. Amen. He's making a way talaga po. Amen. Amen. Sige po, Pastor Cesar, kayo po. Ano pong especially sa mga young people, young adult natin and the youth. Ano po yung mai-advise niyo, no? Bilang isang pastor na dumaan sa ganyang pagpili, no? Na kung saan pwede ka namang mamili ng comfort, pero mas pinili niyo po yung ipinapagawa ng Panginoon. At meron po bang kaligayahan sa pagsunod sa pinapagawa ng Panginoon? Punong-puno. Hallelujah. Praise God. Sige po, Pastor. Advice niyo po kaming lahat. Ano po ang inyong masasabi? Pastor Walter, at sa bawat isa, no, mga kabangers, to remember always, He is our Emmanuel. He is with us all the time, in season or out of season. Praise God. Sinasabi, there's no higher calling, there's no greater honor being enlisted in the service of God. Tatirate, nagtatrabaho ko sa Saudi Arabia, sino ba yung employer ko? Porsan Foods Company. Ngayon, sa harapan ng Panginoong Diyos, King of Kings, Lord of Lords, ang ating real employer. Pamilya, sa totoo lang, no? Itong ministry na ibinigay sa amin ni Lord, even though na talagang grabe, no? Imagine, dalawa yung church na inawakan namin. Before pandemic, nangyari yan. Nasabi ko nga kanina, Pastor Walter, no? Bumibiyahe kami. So, meaning to say, 5 o'clock a.m. Bumibiyahe na kayo. Gising na kami. No? Susunduin namin yung kapatid ko. Tapos babiyahe kami papunta ng Cavite. Babalik kami dito. Daladala namin yung salita ni Lord. Tapos balik kami dito, kukuhanin na, darating kami ng mga 2:30, kasi 4:30 naman ang gawain dito sa Santa Rosa, Laguna. I-load namin, kukuhanin namin sa bahay, yung mga gamit para sa church. Kasi open yung church po namin dito. Tiyangge, tindahan ng mga, hindi po pwedeng iwanan, mawawala ang gawa, ang gamit ni Lord. So, ikakarga namin. Open, oo. Po, yung keyboard, whatever, sound system, ikakarga po sa sasakyan. Galing kami sa ano. At pagdating naman sa church, i-assemble namin yun. Amen. Po, kasama yung pamilya ko. Yes. Tapos, papawit siya. Kasama dalawang anak nyo. Dalawang anak ko. Sila mag-prepare, mag-memensay ka. Especially, hindi ko makalimutan, kalagitnaan ng Taal Eruption. So, nandun kami habang umaawit, praise and worship, eto na, pumuputok na. Grabe, yung nagme-mensahe na po, pulang-pula na po. Ihatid po pa yung mga kapatiran. Talaga makapag-wiper dahil talaga po putik. Pero sa biyaya ng Panginoong Diyos, no? Sa biyaya ng Panginoong Diyos, tunay nga that He is with us. Amen. Tunay nga He is the same yesterday, today, and forever. Our all-knowing God, our all-powerful God, it means our omnibenevolent God.
combination of all-knowing and all-powerful God. Walang iba kundi si Lord Jesus Christ, the source of everything. Mm-hmm. Sa totoo lang, mga kapatid, anumang ministry na meron tayo, even the Lord Jesus Christ, He started at the age of 30 years old. He was the best ever salesman all the time. He spent his life on earth, selling an idea, a promise, lifestyle, and belief system. But the truth, he had none of marketing tools. No? Mm-hmm. We take for granted no internet, no business card. And yet, would venture to say that he was the most successful salesman ever to live on the planet. Hallelujah. On this planet, mga kapatid. Mm-hmm. Walang iba kundi si Lord Jesus Christ. Kaya nga, minsan pa, eto niya, gaya na sinabi kanina ni Sister Wife, in 5 minutes, nandito na kami dati sa church, sa New Valley. Mm-hmm. Pero hindi pala yun ang purpose ng Panginoong Diyos. Mm-hmm. Dadalhin pala kami sa mas malayo. No? Pero dito ipinakita sa akin ng Panginoong Diyos. Dahil yung mga magkakasama na dati dito sa New Valley, sumabog, nawala, even yung mga, eto ngayon, magkakasama ko. Isang pamilya. No? Kumbaga sa ano, yung peace, yung love, yung unity. Nakita mo yan, Pastor Walter. And most of all, nagpapasalamat ako ng tuwiran ng marami sa sister wife mo, si Pastor Burns. No? Kasi bago kita nakilala, Pastor Walter, to God be all the glory, no? Nakilala ko si Attorney. Tawag ko kasi sa kanya, Pastor. Pastor Burns. No? No kami. Na-amaze ako sa kanya. No, na natutuwa ako sa kanya, which is, sabi ko nga kay sister wife, nung pagkikita namin, hindi mo mararamdaman na attorney, hindi mo alam, hindi mo mararamdaman na nagtatrabaho kay mayor. Praise the Lord. Amen. Busy trabaho, busy sa gawain ni Lord. And to God be all the glory. No? Ayun, mga kapatid, kabangers, Pastor Walter, no? All glory, all honor belongs to God hanggang ngayon. No? Although na maliit na church lang po kami, although maliit na church lang po kami, kumbaga sa ano, house church lang. But the thing is, He is not looking for the quantity. He is looking into our heart, mga kapatid. Tunay nga, mga kapatid, magpatuloy lang tayo. Because tunay nga, iba pa rin kapag naglilingkod tayo sa ating mahal na Panginoong Jesus. And never ever give up. Amen. Because we have the Lord Jesus Christ, the author, and the finisher of our faith. At totoo yun, mga kapatid, no, mga kabangers, no, simula nung nagkaroon ng pandemic hanggang ngayon, nakakailang books na po kami. Speaking of the 66 books of Bible, no, sa mga kapatid namin, sa Cavite, meron din po kasi kami dito inaano po yung mga taga-compute, ano? Concentrics, no? Call center po yun. At syempre, sa church po namin yan. Nagpapatuloy pa rin po. Sinarado ni Satan ang mga churches para bubuksan pala niya ang ating mga tahanan. Amen? To God be all the glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pakabuti ng Panginoon, ano? Talaga po, no? Yung God's word stands forever, no? Nakakatuwa. Sabi nga po sa Isaiah, sabi po sa Isaiah 40, no? Verse 7 to 8, basahin ko lamang, ha? The grass withereth, the flower fadeth, because the Spirit of the Lord bloweth upon it. Surely the people is grass. The grass withereth, the flower fadeth, but the word of our God shall stand forever. Amen. Hallelujah. Pastor, bago po tayo. Fear not, for I am with you. Be not dismayed. Yun po yung gustong-gusto ko eh. Yung be Isaiah not dismayed, 41. For I am with you. Talaga po hindi tayo matidismaya sa ating Panginoon. Amen po. Amen. Totoo yan. Binabanggit palagi po ng ating mahal na pastor yan. Pastor Dong, walang naglingkod sa Panginoon na napahiya. Amen. Talaga po. Hallelujah. Salamat po sa buhay niyo, Pastor Cesar, Pastor Achi. Natuto po kami ulit. Nakita namin ang buhay na patotoo, nakabutihan ng Panginoon, no? Noon, ngayon at magpakailanman. Amen. Sige po, Pastor, kami po ay hihingi ng
panalangin. Pero bago po tayo mag-manalangin, bigyan niyo lamang po ako ng ilang minuto, ano po, magkaroon po ng share o preachimony na rin po, no? Naranasan ko rin po ang mamuhay sa ibang bansa. Naranasan ko rin po ang maging OFW. At totoo po 'yon. Walang kapalit yung pagsunod mo sa Panginoon. Hindi mo pwedeng ikumpara sa kahit anong accomplishment dito sa mundo ang pagsunod mo sa Panginoon. Hindi mo kayang ihalin tulad sa account, hindi mo pwedeng ihalin tulad sa bahay, hindi iba ang kasiyahan, ang kalakasan mo. Habang sumusunod ka sa Panginoon, mararamdaman mo lalo kang lumalakas. Ayaw mong tumigil. Sabi mo nga kanina, Pastor, dumating sa point sa buhay mo, Pastor Cesar, na ayaw mong bitawan. No? Ayaw mong bitawan ng Biblia kahit saan ka pumunta. Ayaw mong itigil ang pagbasa. No? At ako, ang panalangin ko po sa panahon ngayon, sana makita natin yan. Kasi ngayon, papunta na lang ng CR, may hawak pa rin yung cellphone. Kailan kaya natin makikita na papunta ka na ng CR, ang hawak mo, Bible. Ang hawak mo ay, you know, ayaw mong mapigilan sa pagbabasa at pagkakilala sa ating Panginoong Jesus. No po? Siguro po, i-share ko lamang po ito, no, mga kapatid. Ano ba ang nagagawa ng word sa ating buhay? No po? Una, sabi dito, the word gives life, no? Sabi po sa James 1:18. Ang buhay, ang salita daw po ay nagbibigay ng buhay, mga kapatid. Sa tingin niyo po kaya, mga kapatid, kahit mabait ka, katulad po ng ating mga guest ngayon, wala naman pong tinatapakang tao, wala naman pong inaagrabyadong tao, pero mas nakilala nila at nakita nila ang kabutihan ng Panginoon sa kanilang mga buhay nung sila ay namili. Take note, mga kapatid, namili na sumunod sa kalooban ng Diyos. Ano ang napakahalaga at ano ang napaka-precious, priceless na reward ng Panginoon sa kanila? Ang kanilang dalawang anak na ngayon ay ginagamit na rin ng Panginoon. Meron pa po bang tataas pa? Meron pa po bang mas makapagbibigay ng kaligayahan sa magulang na may anak na honorableng naglilingkod sa ating Panginoong Diyos? Meron pa ba? Wala na. Hallelujah. Nakita po natin ngayong hapong to ang kabutihan ng Diyos sa buhay ng mag-asawang ito, lingkod ng Diyos. No, nabanggit nga niya, pwede naman siyang mamili eh. Pwede na silang mamili. Na doon na lamang. Ligtas ka pa rin naman. Kahit attendees ka. Pero pinili nila yung highest calling. Pinili nila yung kalooban ng Panginoon sa kanila. Mga ka-abangers, no po, mga kaabangers, sabihin, basahin po natin. Ano po? Sabi po dito sa James 1:18. Ano po? Basahin ko po ha. Sabi po dito, in the exercise of His will. Ibig sabihin mga kapatid, hindi natin will, kundi will ng ating Panginoong Hesukristo at buhay na buhay yan sa buhay ng ating mga guest ngayong hapong to. Hindi nila in-exercise yung will nila for comfort. Bagkos in-exercise nila yung will ng Panginoon, He brought us, sabi, forth by the word of the truth. Totoo yun eh. Pag nasumpungan mo ang katotohanan sa buhay mo, mga kapatid, hindi ka mapapakali na hindi mo gawin yan. No? So that we would be a kind of first fruits among His creatures. Di po ba may pinipili? Kung meron kang sampung, kung meron kang taniman, merong mga pangunang bunga, na yun yung ibinibigay natin. Ganon din daw po tayo. Ganon daw din po ang maging attitude natin. Huwag tayong maging tagatanawan lang. Bagkos tayo ay maging forerunner. Ha? Naalala ko tuloy yung kumpanya ko sa Saudi. Ang pangalan ay Sadara. Ang ibig sabihin ng Sadara is to lead. Manguna tayo sa gawain. No? Wala po talaga sa garbo ng gawain, kundi naandoon sa tikas. Naandoon sa tikas ng puso mo na sumunod. Naandoon sa lakas ng puso mo, stature mo, kung paano ka sumusunod at pinamumuhay mo ang buhay na ipinlano, ibinigay, dinisenyo sa atin ng ating Panginoon. Mga kaabangers, mga kapatid, ito po ay isang manifestasyon
na ang pagsunod natin ni kailanman, hindi po mababawalang bahala ito. Hindi po mababaliwala sa Panginoon. Sabi nga ng Panginoon sa first, sa Psalms 127 verse 1, unless God builds the house. Unless God builds the house, all our labor are in vain. Amen? Kaya nga po sa hapong ito, mga kapatid, panghawakan natin ang pangako ng Panginoon sa ating buhay. Through what? Through the Word. Because His Word, lahat lilipas, lahat mawawala. Pero sabi ng Bible, the Word, His Word stands forever. At kung mapapansin nyo, ang naging kaligtasan natin, ang mga nagligtas sa atin, ang nagbigay ng hope sa atin nung time tayo lugmok, walang pag-asa sa buhay, gusto na nating mawala dito sa mundong to, gusto na nating kitlin ang ating buhay. Ayaw na nating makinig, gusto na lang natin umabante ng umabante, gusto na lang natin, basta bahala na ako sa buhay ko. Pero may salitang dumating sa iyo na daladala ng lingkod ng Panginoon. Ganyan po kahalaga ang salita ng Panginoon sa ating mga buhay. No? Kung walang salita, walang magkukonvict sa iyo. Walang magsusustain sa faith mo. Sabi sa Romans 10:17, mga kapatid, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Ang pagbabago ay hindi bulang bigla na lang dadaan sa iyo, bigla na lang dadating sa iyo, babaguhin ang buhay mo. Hindi po ganun. May kailangan ka mapakinggan para ma-ignite ang puso mo. At ano yun? Again, word. Faith cometh by hearing and hearing the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun din. Ano pa? It encourages hope. No? Alam niyo po, every day is a decision day. Tandaan niyo po yan. Yung pakikinig niyo dito, hindi po yan kalugihan na nakikinig ka ng DLS. Oh, yung oras na yan. Ah, dapat natutulog ako. Aanhin mo na ikay nakapahinga, pero uhaw ang iyong kaluluwa at ang iyong espiritu. Naalala niyo yung sinabi ng Panginoong Jesus na ang aking pagkain ay sundin ang kalooban ng aking Ama. Amen? Ang salita, mga kapatid, tandaan niyo po ito. Maaring sa oras na ito, nagkakaroon ka ng pagdadalawang isip, nagkakaroon ka ng pag-aalinlangan. Maaring kaya ka lang nanonood, gusto mo lang ma-enjoy dahil ang DLS masaya. Pero tandaan niyo ito, mga kapatid. Ang salita ng Panginoon ay ang tanging nagbibigay ng pag-asa na hindi ka ipapahiya. Ang tao, kausapin mo. Ang tao, hingan mo. Oo. Pero dadating ang panahon, mga kapatid. Kausap mo ngayon, oo. Mamaya, hindi na. At higit sa lahat, ang salita ng Panginoon ay nagbibigay ng kalayaan. Dahil kung nasaan ang salita, nandun ang spirito. At kung nasaan ang spirito, nandun ang freedom, nandun ang liberty. At sa hapong ito, mga kapatid, maraming salamat sa inyong pakikinig. Maraming salamat tayo nagkasama-sama. Maraming salamat, mga kapatid. No, mga ka-abangers, kita-kita tayo ulit bukas. At bago tayo magtapos, tayo po ay hihingi ng panalangin kay Pastor Cesar. Pastor Cesar, pwede niyo po bang ipanalangin ang ating pong gawain na ito, ang daily life sharing na napakaraming inaabot, napakaraming bunga, napakaraming binagong buhay simula nung nagkaroon ng pandemic. Sige po, Pastor. Hingi po kami ng panalangin sa inyo. First and foremost, Pastor Walter, in behalf of Jesus Forever, great church, no? Pastor Dong, Pastor Mer, Pastor May, at sa bawat isa, no? Pastor Burns Maria, in behalf of Jesus Forever, great church, maraming salamat po. At patuloy po kayong pagpalain ni Kristo Jesus na ating mahal na Panginoong Diyos. No? Bago po ako gustong mag-closing prayer, is it possible even for 1 minute or 2 minutes, sige po. Pastor Walter? No? Sige po. Like Abraham, never ever forget. No? Abraham, the father of men and nation, the patriarchs, the father of all faith,
when the Lord God Yahweh called him, he was 75 years old. Mm-hmm. And during that time, nung mga anak si Sarah, sa buhay ni Isaac, mga kapatid, he was already 100 years old. And the truth, he never asked, he never blamed God. Nung nagpatuloy siya sa kanyang ministry. Sa biyaya ng Panginoong Diyos, pinakita kay Abraham ni Yahweh, nakikita mo ba itong buhangin na ito? Ganyan magiging kasindami ng lahi mo. Kaya makikita natin sa buhay ni Abraham, sa buhay ni Isaac, sa buhay ni Jacob, mga kapatid, they're very much wealthy family. Napakaraming ginto, napakaraming pilak. Pero the thing is, nadala ba nila yung mga matters na yan? Yung ginto, yung pilak sa kanilang puntod. During that time, wala pa pong pera. Pero nung namatay sila, isa lang ang hindi nawala sa kanila, ang kanilang pananampalataya sa ating mahal na Panginoong Diyos. Tunay nga, in other words, mga kapatid, the Lord Jesus Christ, very clear, He said, blessed are they that hear the word of God and keep it. Higit na mapalad ang nakikinig ng salita ng Panginoong Diyos at Amen. Tumutupad nito. Amen. Let us give a clap of praise sa ating mahal na Panginoong Diyos. A clap for praise, a clap for joy, and a clap for victory. Hallelujah. Salamat po sa araw nito. We glorify your name. We adore you. We praise Amen. You, Lord God. Clearly, you said in your word, mahal na Panginoong Diyos, in the book of Psalm 69:30, I will praise God's name in song and glorify Him with thanksgiving. We praise you and thank you for your grace. Thank you for your power. Thank you for your love. Hallelujah. We glorify your name. We adore you. Salamat po. Muling pinalalahanan niyo po kami about your mighty work. Thank you once again for the gift of life and for the privilege of calling upon your name in the name of Jesus. Amen. Lord God, minsan pa, salamat po sa buhay ng aking mga kapatid, especially sa mga moment nito sa buong pamilya ng GCC Amen. Church, Lord God, Amen. In the name of Jesus. Sa pangunguna po ni Pastor Dong, at ni Pastora May, Lord God, at sa bawat isa, even Lord God, ang kanilang mga mahal sa buhay, huwag niyo pong pababayaan. Amen. Magamit niyo, use them mightily for your yes, glory. You know their desire, you know their prayers, and you know their needs in the name of Jesus. We want to praise you for providing us to see this moment. And we look forward to start, especially nagpapasalamat po kami na naging matagumpay, Lord God, ang aming sweet fellowship sa araw Amen. Na ito, Lord God. Thank Praise you God. For not leaving us for those times that we struggle, dumarating moment by moment, yung worry, get weary. Thank you for being our midst and for securing our future in the name of Jesus. Be with Amen. Us always and help us, Panginoong Diyos, to rely continuously on you and not in our own understanding. Amen. Once again, be the center of our life. Be the center of our family. Be the center of our needs. Once again, to you the highest praises, honor, glory, and adoration in Jesus' name. With the guidance of the Holy Spirit, this is our prayer. Hallelujah. To God be all the glory. Amen. Thank you very much. Amen. Thank you. Hallelujah. Thank you so much po sa buhay nyo. And again, in behalf of Glory Christian Center and Daily Life Sharing, no? Pastor Dong, Pastor May, thank you so much for this opportunity. Ingat po kayo dyan sa Cebu. Pagpalain po ang gawain mamayang gabi. Marami pong salamat. God bless you po. Thank salamat. You.